Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Nagpulong ang Department of Education Region 3 o DepEd Region 3 at ang pamahalang panlalawigan ng Pampanga para sa planong pagtatayo ng Pampanga Community College. Ginanap ito sa Brenzigiao Convention Center nitong Martes, October 7. Tinalakay sa pulong ang pag-aalok ng TESDA Aligned Technical Vocational Education at Training Programs. Kasama rin dito ang competency-based training para sa senior high school learners, alternative learning system students, out-of-school youth at mga walang trabaho. Kukuha rin ang Pampanga Community College ng TESDA accreditation at program registration para sa bawat kurso pang matiyak na makakatanggap ng National Certificate o TESDA-approved diploma ang mga graduates. Magkasanib ang School Division Office ng Pampanga at mga barangay captain sa pagtuloy ng mobilisasyon ng mga kwalipikadong estudyante. Maghahanap naman ng industry linkages sa Pampanga LGU para sa internship at employment placement sa mga mag-aaral. Tanging TESDA certified trainers sa kwalipikadong instructors lamang ang makakasiwa sa pagsasanay upang masiguro na akma ito sa pangangailangan ng iba't ibang industriya. Inaasahang ilunsad ng kolehiyo sa darating na Nobyembre sa dating San Roque Rehabilitation Center sa Bayan ng Mexico. Plano rin itong palawigin sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Nauna na napag-usapan ang inisyatibang ito ng DepEd at Kapitolyo kasama ang TESDA at Commission on Higher Education itong Setyembre. Sinundan ito ng stakeholders meeting kung saan sinuri ng DepEd engineers ang lugar para sa mga kakailanganing pagsasaayos at pagkukumpuni. Lain nilang itatayong Pampanga Community Colleges na tugunan ng lumalaking bilang ng mga senior high school learners na hindi makapagpatuloy na pag-aaral dahil sa limitadong oportunidad. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.